Umaga po sa lahat. Ating programa masuki sa araw ng Lunes, no? Orasan natin alas 7:36. Ano bang petsa ngayon? Bagong araw na ng October 2018, mga suki mga bayan, no? Okay, talakin muna natin po itong 7.5 magnitude earthquake hit Sulawesi, Indonesia. Killed 1,000 Indons ng mga suki mga bayan. Ayon po sa mga balita nakalap natin na from the local disaster po dyan sa nakabasa po sa kanilang mga suki mga bayan, no? Pamagitan ng social media ay yan po ang view ng mga suki mga bayan, no? Okay. Anong gagawin natin mga suki? Yan muna, no? Kaluoy naman mga suki mga bayan ang nangyari po sa Indonesia mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, lupang hinirang muna tayo, no? Okay, live na live tayo sa multi-channel natin mga suki mga bayan sa araw nito, no? Kalungkot naman na ang balita po sa galing po sa Indonesia mga suki mga bayan, no? Mga tagapakinig. Uy. Saan ang lupang hinirang natin? Ayaw. Okay, natapos din ang lupang hinirang mga suki mga bayan, no? Okay. Grabe nangyari sa Indonesia, no? Ang mga restriction ng balita ay sanay sa pangkasalukuyan at nakakaman. Mga politika, mga tingnan, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, magkaroon po ng tsunami po mga suki mga bayan. Kitang-kita mo sa video, no? Hindi pala bang bliss pala yung tsunami mga suki mga bayan, no? Kitang-kita mo sa laot ay umangat po ang dagat po mga suki mga kaibigan papunta sa dalampasigan diyan po sa bayan city ng Hammer City po ng Sulawesi mga suki mga bayan, no? Kita-kita mo talagang hindi ka makakuan, no? Kasi pati bahay mo sira talaga mga suki mga bayan, no? Yung mga light material na bahay pati sasakyan ay inaanod po ng tsunami mga suki mga bayan, mga tagapakinig, no? Mahirap pala yan ng tsunami mga suki mga bayan, no?
yung nag-megaphone nga sa taas, parang sa taas ng building, sigaw na sa salita ng local dialect ng Indonesia, ay bahasa Indonesia, ay hindi po napapansin ng tao mga suking mga bayan, no? Ang tao sa lansangan ay hindi nila napapansin po yung megaphone, sinisigaw po ng local disaster po dyan sa Hammer City, Indonesia mga suking mga bayan. Then parating na sa talampasigan ng ang tubig po galing sa dagat, and then inaanod po mga suking mga kung anong natamaan po ng tsunami ay inaanod talaga mga suking mga bayan. Pati sasakyan, bahay, wala po pinipili ang tsunami mga suking mga bayan, no? So 7.5 magnitude, tumama ata sa yung epicenter nila po mga suking mga bayan sa gitna ng loud po mga suking mga bayan, no? Kaluoy talaga. Kung makikita mo ang tao mga suking mga bayan, kawawa po mga suking. Nakafile po ngayon ng tao diyan po sa Hammer City. Wala na po ay naka-display na lang po tao sa parang yung nakuha po mga bangkay, pinagsama-sama na lang po diyan po sa mga suking mga bayan, parang ground yan, parang lupa, and then wala na. Libing na lang po mga suking mga bayan, no? Magkikita mo yung dasal ng tao, magdasal po, ay humingi ng supplication, wala din po mga suking mga bayan. Pag dumating ang sakuna, walang-wala na po mga suking mga bayan ang mga supplication natin mga suking mga bayan, no? Ang bilis, itong tsunami po sa Hammer City, Sulawesi Island mga suking mga bayan, no? Kalungkot talaga. Ang ayon po sa latest count, galing po sa Al Jazeera po dyan na nakabase sa Indonesia. Kagabi po ay report nila ay mga 800 plus po ang nasawi. Pero yung latest count sa umaga nito, over 1,000 na po ang nasawi po mga suki. Under retrieval pa sila mga suki mga bayan makahanap ng mga bangkay. Yung natabunan po mga suki mga bayan ng tsunami yan mga suki mga bayan, no? Kung nangyari, buyag naman na kung nangyari sa atin dito mga suki mga bayan, hirap pala ay tsunami, no? So panawagan natin sa mga disaster, itong mga NDRIMC, PDRIMC, mga regional, RIDIMC, lahat-lahat na, BIDRIMC, barangay, CDRIMC, lahat-lahat ay panawagan po mga suki mga kabayan ay paghandaan itong mga suki mga kabayan, mga disaster mga suki mga bayan, no? Hindi mo talaga makaya iwasan po mga suki mga bayan, no? Imagine ang sigaw ng tao po dyan sa disaster nila, no? Wala, hindi po maagapan na hanap lamang nasa safe place yung taong bayan po mga suking mga bayan, no? Okay, hirap ang tsunami mga suking mga bayan, no? Kasi tubig Naalala natin yung tsunami sa Japan, ganun din po mga suking mga bayan, mga sasakyan, naku, hirap ang pag-earthquake po ay tumama yan kasama po ang tsunami mga suking mga bayan, no? So, paalala yan, reminder sa mga local disaster natin mga suking mga kabayan, no? Ay dapat pag-aralan mga suking mga bayan, mga sakuna ganito, no? Okay, subukan natin i-contact po yung ang Consul General po ng Indonesia sa nakabase sa Davao City kung mag-reply sa mga suking mga bayan. Nakausap ko kanina, sabi niya mag-prepare siya muna ng suking mga bayan, no? Okay, tingnan natin itong si Consul General Berliani po na pitulong mga suking mga bayan, no? Sana makuha natin itong mga suking mga bayan, no? Kawawa naman ang mga Indonesian. Kaya nga, kagabi nag-post ako sa aking page po ay lalo muna ang politika po sa national mga suking mga kabayan. Itulungan natin ay kapitbahay natin, baka mangyari din sa atin din wala tutulong sa ating mga suking mga bayan, no? So panawagan sa national disaster,
pati na rin sa Office of the President, mga suking mga bayan, bigyan ng pansin ito, mga kababayan. Lalo mo na, ceasefire mo ng politics ng mga suking mga bayan. May isa ko na nangyari po sa ano ba ito? Sulawesi, Indonesia, mga suking mga kababayan, no? Okay. Maawa tayo mga suking mga bayan, no? Ay, kung ako lang mayaman talagang kailangan maka-assist mo mga suking mga bayan. Pero wala Okay. Hanggang broadcast na lang mo ang may option natin mga suking mga bayan. I would also appeal to the international community, especially UN organization mga suking mga bayan, no? Na kindly help Indonesian government mga suking mga bayan, no? Okay, kindly help, urgent assistance from international community mga suking mga bayan, no? Okay, ginagawa ko yan mga noon sa aking pag may mga sakuna talaga mga suking mga bayan, sa pagitan po itong mga programa natin diyan pa ko sumbuang mga suking mga bayan, no? Ginagawa natin yan pag meron mga sakuna ay lagi ako manawagan po mga suking mga kababayan, no? Okay. Okay. Kasi naka-training ako sa UN disaster mga suking mga kababayan, no? Nung bata-bata pa tayo ay naka-training tayo sa disaster mga suking mga bayan, no? Okay. Okay, sandali lang, no? Hello. Programa ko news. Nakalipat na sa bagong office. Okay? Ayan. Okay. Ayan po mga suking mga bayan. Tingnan natin si Honorable Beliani natin po mga suking mga bayan, no? Kung ang latest update ng mga suking mga bayan, no? Okay. Ano? Okay. So, hello, ayan yan, nag-ring po mga suking mga bayan, no? Saan makuha? Okay. Naku, hindi makareply, no? Nakano pa yung kanina? Okay. Jurusan yang Anda tuju sedang sibuk. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Baka busy, no? Okay. Ulitin natin dial mga suking mga bayan, no? Nabing ang sipin niya. Okay. Okay. Naku, hindi niya pinulot, no? Pagka-busy sila. Malaki sa ngayon sa ibang kasalukuyan at napakamahan. Mga politika, mga katingan, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang inilingan, walang pinakampihan at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, personally, I would appeal to the UN Secretary General Antonio Gutierrez, mga suking mga bayan, no? Kindly please, sir, kindly please, doble na, help Indonesia mga suking mga bayan, no? Please help Indonesia hit by the magnitude 7.5 earthquake. Mr. Honorable Gutierrez, mga suking mga bayan, no? Okay, pero General Assembly nila ngayon ata, kahit na i-delegate po mga suking mga bayan ang task mga suking mga bayan, no? Ayan. Ayan.
Okay. Tawagan natin si Belian, yung mga suking. Belian, no? Okay. Nato, busy atal, no? Telepon yang Anda tuju tidak dapat dihubungi melalui kartu prabayar Anda. Okay. Wala tayong sulat ng mga suking. Nag-ring yun. Ilang beses po mag-ring mga suking mga bayan, no? Okay. Okay. Ayan. May binigay ng bagong number po mga suking mga bayan. Ay kunin natin mga suking mga bayan. Yan ang delegate niya sa kanyang staff po mga suking mga bayan, no? Ito ata responsible sa mga disaster. Itong assistant Dandal, kunin ko ang number po mga suking mga bayan, no? Okay. Sandali lang, no? Okay. Diyan lang kayo. Ang Bureau Registration ng Balita at Malaki sa may subang kasalukuyan at napakamahan. Mga politika, mga tingnan, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang inihilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, mga suki mga bayan, alam natin ang trabaho ng mga suki mga bayan, nakatrain tayo sa UN mga suki mga bayan, no? Bata pa tayo, handsome pa mga suki mga bayan ng mga panahon na yun. Okay. Ayan po mga suki mga kababayan. Tingnan natin ito, ang binigay po ni Bergian po mga suki. Okay. Okay. Uy. Antayin natin na pulutin po ang telepono ng mga suki mga bayan, no? Okay. Uy. Baka ba, hindi pa nakaunat po mga suki mga kasi. The subscriber cannot be reached. Okay. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Ayan, no? Ayan po, tutukan natin mga suki mga bayan, no? Okay. Tutukan natin ito mga suki mga. Okay. Ito, Mrs. Enda. Okay, Mrs. Enda ng mga suki mga bayan, no? Mrs. Enda. Ang binigay niya mga suki. Out of the country. Palagay ko na sa Indonesia ito, si Beriani Natipulo mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, ha? Ang dali na. Paano makontak ito, no? Okay. Okay, sana makontak. Mrs. Enda. Okay. Na. Hindi niya napulot ka naman, no? Okay. So, mamaya-maya, subukan natin po i-contact si Mrs. Enda mga suki mga bayan, no? Hindi niya pinulot po ang gusto lang The natin. subscriber cannot be reached. Please try again later. Subscriber cannot be reached. Please try again later. Okay.
Hindi tayo pinalat ng mga suking mabayan, no? Okay, kaya nga, sabi ko, ay, kuwan mo na mga suking mga, lal mo na ang bangayan po mga suking mabayan, no? Sa politika, diyan sa national mga suking mabayan, no? Ang inalala natin, baka pagdating ng araw ay meron sa ating mangyayari ganyan, hindi tayo ay pinapansin mga suking mga bayan, no? Kaya lal mo ng politics. Lal, maghingi tayo ng lal, mag-file na lang po ng COC mga suking mga bayan. Malapit na October 1 na, ilang araw na lang, ilang tulog na lang mga suking mga bayan, ay file na po ng certificate of candidacy mga suking mga bayan, no? Okay, hindi natin makontak yung staff po mga suking mga bayan ng Indonesian official po dito sa Davao City mga suking mga bayan, no? Na-contact pero hindi natin hindi po pinulot po ang kanyang mga telepono mga suking mga bayan, no? Okay. Kawawa talaga, no? Okay. Grabe ang nangyari po sa Indonesia mga suking mga kabayan. Okay. Okay. Sana ang susunod na balita mga suking mga bayan, no? Okay. Lumalabas ang iso po nga suking mga kabayan na baguhin natin ang mga suking mabayan. Ang balita natin, no? Basta malapit ang eleksyon, lumabas mga iso ito. Swiss bank found with $800 million in Marcos name mga suking mga bayan, no? About the archive, this is a digitized version of an article from the Times magazine, from a Time newspaper from the New York Times. Okay, the New York Times print archive to preserve the articles they originally appeared in print before the start of online publication in 1996 mga suking mga bayan. Tagal na pala ito. Okay. Kasi pag ganito election, magsilabasan po mga issue about mga pera po, may gotten well, mga suking mga bayan. Pinukpok sa opposition ngayon, yung mga ginto naman. Dinala sa Singapore ni Umano, sa panahon po ni President Benigno Aquino III. And then ngayon pera naman, ang pinupukol naman sa mga Marcoses, mga suking mga bayan, no? The time does not alter, edit, or update the articles. Ayon po ito sa balita itong mga suking mga bayan, no? Occasionally, the digitation process introduces transcription error or other problem mga suking mga kababayan, no? Okay. The Philippine government has identified an $800 million Swiss bank account held by the former President Ferdinand Edwin Marcos Sr., an official of the Government Commission seeking to recover Mr. Marcos' hidden wealth, said today. Ramon Diaz, one of the 5 members of the commission, declined to say what a Swiss bank the money was in or how the government had learned of the accounts existed. But another commission, member Maris Bautista, said the commission actually had information on more than one account held by the, Mr. Marcos in Switzerland. We don't want to say anything more because they are very powerful and we don't want to let them know how much we know. Mrs. Bautista said mga suking mabayan. No, sandali lang. Ang
Ang Government Administration ng balita at ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nakapanahon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, namatay na ito. Si Obito R. Salonga, former senator, former Senate President, and for the, former commissioner po, chairman commissioner ng good government mga suking mabayan, no? Who arrived in San Francisco on Wednesday. Okay, they estimated the Marcoses amass a fortune of 5 billion to 10 billion during Mr. Marcos' 20 years as president. This is, Mr. Salonga had said the bulk of the money in Swiss bank, where it is protected by secrecy law of the bank, and it's hard to recover mga suki mo bayan, no? Ayan po. Ang Government Administration ng balita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nakapanahon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, okay. Archive news ito, no? Para maalala lang po mga suki mga bayan, kasi nalabas nila ngayon, on Wednesday, President Corazon C. Aquino ordered or the assets in the Philippines of the Marcoses, the relative and their friends frozen pending investigation into whether they were illegally. The directive came after the government received evidence that the Marcoses and their associates had successfully some of the Philippines since Marcos pled in my mga suki mga bayan. Okay, February 25. At the new news conference today, Mr. Diaz said, this is a war in place of buhay pa mga tao ito. In present, the majority of their assets are overseas already. Must have seen that their regime was going to be dogs and money out of the country is a concern over Marcos' lawyer is mga suki mga bayan, no? Nag-interview Mrs. Bautista, expressed concern that people is the lawyer to Marcos or his associate were trying to impede their work. We have been told they are tapping out funds mga suki mga bayan. Mrs. Bautista said, so there is something. We don't discuss on the funds anymore and wait till we get to our office mga suki mga bayan. Mrs. Bautista, a lawyer and a consumer rights advocate, said the commission was slow in the examining some document it had because the materials were being stored in a secret location to prevent the Marcoses or their associate from regaining them mga suki mga bayan. Okay, tinatago talaga, no? Okay, tinatago mga suki mga bayan, no? Okay. Andali na. Dahil tinatago yan. Ang Government Administration ng balita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nakapanahon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang.
Okay, tuloy natin ang balita ito. Archive News, the Commission first line about the Swiss bank account. 2 years ago, here she added that had trouble getting the account's member mga suking mga bayan. In the late 1970s, Mr. Marcos regularly had several representatives to Swiss bank who stayed in Manila to assist him with his finances mga suking mga bayan. No? An American banker, the lawyer, here at the same reported their presence in Manila was well-known among foreign business executives. Okay, in a separate development, seventh Roman Catholic nuns set out today for the island of El Samar to try to persuade the religious of the new People's Army, the military wing of the Communist Party of the Philippines, to heed the President Aquino called for peace mga suking mga bayan mga tagapakinig. The nun from the missionary sister of the Sacred Heart plant joined 10 other nuns in the interior of Samar. 300 miles southwest of Manila, the missionary group had tried for the last 8 years to enter communist territory mga suking mga bayan, no? And persuade to rebel to put down their arms mga suking mga bayan, no? Ayan. Problema pa ito yan. Station Tingnan Balita malaki sa naisipang kasalukuyan at napakamalan. Mga politika, mga pagtinunan, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinakamitihan at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, we'll try to convince them, give up arms, and Nan said, before boarding a military transport plane, there have been a lot of killing there, she added. Yan, archive news ito ha. Ito bagong news mga suking mga bayan. Binasa ko lang kasi lumalabas naman po ang issue ito mga suking mga bayan, no? Okay, archive news ito mga suking mga bayan, no? Okay. May tirada dito kay Senator Risa Hontiveros, Estado PhilHealth, tirador ng 1.7 billion PhilHealth funds mga suking mga bayan, no? And then dyan sa Metro Manila, sigaw ng babay controversy rin, mga suking mga bayan, no? Tirador ng 1.7 billion PhilHealth funds mga suking mga bayan. Magaling din tumira, no? Okay. Itong babae, si Senadora Risa Hontiveros mga suking mga bayan, no? Okay. Ayan po mga suki, mga kaibigan sa balitang mga mga suking mga bayan, no? Si Risa Hontiveros. Ang Bureau Station Tingnan Balita ay malaki sa naisipang kasalukuyan at napakamalan. Mga politika, mga pagtinunan, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinakamitihan at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, tumira naman na bumanat naman itong si Aling Lenny Sicily mga suking mga bayan, no? Ay Sicily. Participation ng Sicily ay issue po ni Aling Lenny mga suking mga bayan, no? Okay, the Duterte indicates remark, a joke. Roberto calls is an insult for mga suking mga bayan, no? Basahin natin ang balita ito. Napaka hot naman ang balitang ADK.
Pero biro ng Pangulo sa mga bayan yun ay sa mga tao, ay sino bang amin ng mga ganyan pong mga suking mga bayan, no? Kung sira ulo talaga mga suking mga bayan, kung meron mga amin ng mga ganyan mga suking mga bayan, no? Okay. Okay. Wala siyang kasalanan na pagpiso, mga suking mga bayan, ang kasalanan lang niya ay EDK mga suking mga bayan. Okay. Okay. At sinasabi ng may iba, hindi yun admission mga suki, pero biro daw mga suki mga bayan. Basahin natin itong sisili mga suki mga bayan, ating Manila, Philippine Vice President Lenny Robredo on Sunday, September 20 kahapon po mga suki, September 30, said that interpreting President Rodrigo Duterte's admission of extrajudicial killings merely as a joke. And so, to the victims' families mga suki mga bayan. Kung bibiro naman, dapat hindi yon ginagawa biro. Insulto yon sa napakaraming pamilya na naiwan dahil po sa extrajudicial killing. Robredo said on a Sunday radio program, he was joking, then treated as a joke. That's an insult meant by those who died because of extrajudicial killing mga suki mga bayan, no? Registration ng balita nakalakay sa naisipang kasalukuyan at makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinikilingan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, palagay ko yung mga kandidato pa mga suki mga paghanda, busy na yung mga suki mga bayan, no? October 1, ano na kailan mag-start 11 yun? Ay dapat ng COC nila hanggat maaga po mga suki kasi mga iksi lang pag-filing ng certificate of candidacy mga suki mga bayan, no? Tawagan yung mga abogado nila, pilapan po ang form mga suki mga kabayan din na ma-disqualify pa kayo mga suki mga bayan, no? Baka may mga alin-tuntunin bago ang COMELEC mga suki mga bayan para handa pag-file ng COC mga suki mga bayan. Dito kasi sa General Santos, sino kaya mga mag-file ng certificate of candidacy pag-mayor, pagka-congressman, congresswoman, pagka-BC, pagka-sangkunian panglungsod mga suki mga bayan, no? Okay, antayin natin mga suki mga bayan kung sino naman ang mag-file ng COC yung mga suki mga bayan, no? Okay. Antayin natin yan. From mayor to vice mayor to kagawad po mga suki mga bayan, no? Kung sino po kampi-kampi dito po sa local politics mga suki mga bayan. Ang pinipilaban po ng Instituto General Santos sa Sok Sargent, tapos lahat sila mag-meeting mga suki mga kabayan, no? Ayan. Kaibigan ko kaya ng maasin mga suki mga kabayan, no? Nakahanda na kaya ang certificate of candidacy niya? Itong si Mayor Otto Salimbutan mga suki. Hindi ko na-bisita mga suki mga kabayan, no? Okay. Kumusta Mayor? Okay, nakahanda na ba yan? Ayan po ang COC mo. Tingnan natin po mga suki mga bayan. Baka dito sa Sagani Province, sa lahat ng munisipyo, 7 municipalities, handa na kaya yan mga suki mga bayan. Okay, huwag na mag-intindi muna ng iba. Sunod po ang COC ay i-review po ang mga batas ng Omnibus Election Code. Pagitan po ng mga
abogado yung suki mga bayan, no? Mahirap na. Future of Barn din, nila Kagi Murad Ibrahim, nila IQ, mga Garibal, at saka itong si Pagkajali po, Jafar ay handa na rin sa kanilang umpungan pumasuki. Paghahanda naman ng plebiscito mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Ay, paghahanda po ng organization, niliwanag po ni Kagimurad mga suki mga bayan, ay tatlong level po mga suki mga kabayan ang ginawa nila, no? Meron sa Central Committee pag-aayos sa kung paano magsa ball po mga suki mga bayan. Yung Bangsamoro Organic Law. And then siya sa munisipyo hanggang barangay mga suki mga bayan, yan po ng partido po ng ano ba ito? United Bangsamoro Justice Party mga suki mga bayan. Pati sa local mga suki mga bayan, no? So, bawa pa ng kampanya pero bulong-bulong ang mga suki mga bayan. Punta kayo sa mga kapitbahay, dala-dala po ng mga prito saging, kape-kape nyo, ay dapat yung mga bag-bag niya puntahan nyo. Meron kayo dala-dala po mga kape-kape, mga suki mga bayan. Okay. Naalala ko magkampanya ko nung sanggunian bayan po mga suki, sanggunian na napanglungsod po mga suki mga bayan. Ay ubos ang juice ko po mga suki mga bayan, pati kape-kape ko, pati mga biscuit ko, ay ubos po mga suki pag pumunta sa mga community mga suki mga bayan. Para hopping-hopping, punta sa mga community mga suki mga bayan. Wala din. Talo rin mga suki mga bayan, no? Ubos ang kape-kape ko, ubos po ang ubos po ang mga biscuit milk juice po mga suki mga bayan, naubos yun. In 45 days, okay, schedule magkakampanya bahay mga suki mga bayan, humingi ng panggasolina, kung ano hinihingi mga suki mga bayan, pati panggamot, lahat-lahat po mga suki mga bayan, ayan po, sa ating mga suki mga bayan, no? Okay, kaya natanong ko kagi Iqbal, mga suki mga bayan sa umpungan nila, mga garit ba kung meron na kung meron logistics, meron daw mga suki mga bayan, no? Talagang pinaghandaan nila po ang logistic, ito po ng yes po sa Bangsamoro Organic Law mga suki mga bayan. Kaya nga, kailangan na mag-ingat, huwag ma-technical po ang umpungan organization ng MLF mga suki. Dapat talaga ay magtagumpay po silang nasubi mga kami. Pero yung grupo, itong Bangsamoro Christian Leaders Peace Process Summit na yun, ay kung talagang tumulong po, ay kompleto, mga suki, mga kabayan, mga leader ng simbahan, wala na. Ay tapos na po ang election mga suki mga bayan. Okay. Huwag lang mag-betray mga suki mga bayan. Wala na, tapos na po mga suki mga bayan. Sultan po ang manifesto, joint manifesto, ang Bangsamoro at saka Christian po, sakop po ng core territory ng future barn mga suki. Wala na, tapos na ang election po mga suki mga bayan. And there's na past commitment po sa mga local government units ng core territory ng barn, pamagitan po ng manifesto, mga resolution, ay wala na po, tapos na ang barn. Pero wag magkumpiyansa ng suki bayan. As a politic, you should never confident po mga suki mga bayan sa laro po ng politika mga suki mga bayan, no? Huwag magkumpiyansa, talagang ay dapat ay tutok talaga mga suki mga bayan, no? Hanggang mahulog po ang
official po mga suki sa sa ballot box. Yan po ang basayan, and then mabantayan po hanggat mabilang po ang boto, and then makumpleto po ang resulta po ng eleksyon. Huwag patulog-tulog, huwag paligat po mga suki. Kunting lingat mo lang mga suki mga bayan. Sa eleksyon wala ka na mga po ng itong manual pagbilang po ng mga balota ang binibilang hindi sa iyo. Sa kalaban mo ay hindi naman sinulat ko patay kayo mga suki mga bayan, no? Yan mga technicality, yung mga bond of cancer, kunwari magbibilang po ng ngayon, pero yung pangalan na iba yung binasa mga suki mga bayan, then pinasok na lang po mga suki mga bayan. Okay. Ayan po nga. So, and then yung mga ready ballot pila pa ballot official ballot na ipapalitan po yung sa loob mga suki mga bayan, mga kabayan. Kunwari ito doon na po ihalo po mga suki mga bayan ay ang official ballot po. Yung mga naka-jacket yan, pinasok po doon sa ilalim ng jacket po yung maraming official na. And then, kunyari, ipasok yung kamay niya, and then ipapalitan pala yun ng botong laman po naman ng balotan ng suki mga bayan, no? Okay, hindi, maraming technique po mga suki mga bayan. Mag-jacket, jacket, no? And then, yung laman pala ng itong laylayan po ng jacket niya yung official ballot po mga suki mga bayan, no? Okay. Papalitan po yung sa loob mga suki mga bayan. Yan ang mabilang. Manalo ka wala po nga doon. Manik po ang pag-election mga suki mga bayan, no? Lalo na dayaan po mga suki mga bayan, pang-election mga suki mga bayan. Mahirap. Okay. Okay. Kaya nga, paalala lang mga suki mga bayan, no? Okay. Maraming style. Yung alat ko, dinalagit na ng nyugan po mga suki ng coconut tree. And then, napuhusan po yung, papalitan po ang official ballot, no? Okay. Palitan na yung pamagitan ng persado at tinanapalot yung papalitan ng bago po ng suki mo bayan. Sa kita ng niyugan po mga suki mo bayan. Ginagawa yan pag-araw po ng eleksyon mga suki mo bayan, no? Okay. Kaya na hirap mag-eleksyon mga suki mo bayan, no? Roberto added that it seriously, contrary to the stance of presidential spokesperson Harry Roque, she said that such admission could be used as evidence lodged against the Third at International Criminal Court mga suki mga. Titigil na ito, walang mangyari po mga suki mga bayan, no? Walang mangyari itong mga gaan ito. Mag-election na lang mga suki. Tingnan natin ang resulta po sa election official ballot ng mga bayan, no? Ito, lahat yan walang mangyari po mga suki mga bayan. Ay, nako. Ang buong mga restriction ng tingnan balita at iba. Ang buong mga restriction ng tingnan balita at iba ay tumatalakay sa naisip ng kasalukuyan at nakapanahan. Mga politika, mga tingnan, mga komentary at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinatamihan at walang pinatamihan ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, hindi mo dapat hindi siniseryoso yun dahil maraming buhay yun nakitil doon mga suki mong bayan. Tapos ngayon, parang sasampitin na parang wala lang mga suki mga bayan, no?
Kung ngayon ay naman ay pagpapahayag ng isang katotohanan, portahan mo yung kaso sa International Criminal Court, di ba? Kay Silly Vice President Lenny Robredo, mga suki mga kabayan. Silly. Okay? You should not take it seriously because several lives were lost because of that. Now it's being threatened. Nothing. If that was an admission of truth, this support your case at the International Criminal Court. Mga suki mga bayan. No? Okay. Ang gobernador ay sanay sa pangkasalukuyan at nakapanahan. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinatangkihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, malasok yung mga kababayan, no? Okay. Okay, Roberto said the confirmation that there are extrajudicial killing came from Duterte himself as another government official repeatedly refused to admit such killing, no extrajudicial killing in the Philippine mga suki, mga kabayan. World, ang mundo, say HRW mga suki mga kababayan, no? Kasi ano man yung sabihin ng presidente na kakain na policy, nakaka-influence ito ng paano ang aksyon ng mga alagad ng batas, di ba? Kapag president magsabi dapat yun ng mga drug addict, nakita natin yun ang patayan, nandiyan po sabi ni Silly Vice President Robredo sa mga suki mga bayan. Whatever the president say, it influence policies, it influence how a person implement the law, right? If this is what the president who said that the drug addict, that the drug addict should be killed, we can see that there were ended killings mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, Roberto reminded the public that the Duterte's pronouncement serve as a declaration of policy that words of elected officials come with the responsibility mga suki mga bayan. Okay. Ang gobernador station ng balita ay tumatalakay sa naisupang kasalukuyan at nakapanahan. Makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinatangkihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho. Okay, Malacanang on the other hand is sought to clarify that the Duterte's supposed admission to the king should not be taken seriously, mga suki mga bayan, no? Not funny. She shall call out Duterte over judicial killings remark. Duterte faces complaint humanity at the International Criminal Court over the causa due to his campaigns against legal drugs. 800 Filipinos have died
on both vigilantes and police operations since the anti-drug campaign was launched in 2016, mga suking mga bayan, no? With the press statement, human rights group, the opposition lawmakers urged the International Criminal Court to hasten the opening of an investigation. International Criminal Court Prosecutor Patu Venezuela is still conducting preliminary investigation into whether the International Tribunal has jurisdiction over the case ordered the withdrawal of the Philippines from the ICC. But this move has been questioned before the Supreme Court, mga suking mga bayan, no? Okay. Ang Bureau Administration ng Balita ay sumay subang kasalukuyan at nakaunan. Mga politika, mga tingnan, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinakamigan ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, report ito ay umabot ng 4:20 ha. Itong una pa sagasapon ng tsunami ito balita. Hindi na hili ngayon po. 420 raw ang namatay na lang natin balita, no? Parang may basehan mga sukiwal. Wala pang eksakto towns mga sukiwal bayan ang namatay sa Indonesia, mga sukiwal bayan, no? Sa ano ba ito? Sa Sulawesi, Indonesia, mga suking mga kababayan, no? Okay, nabanggit ko na sa ating programa, yung city na yan, nakalimutan natin ko ng pangalan ng city, mga suking kababayan, no? Death toll Indonesian quake, tsunami reaches for 100 yung mga suking kababayan. Okay. Palu, Indonesia, the death toll, powerful earthquake, and tsunami on the Indonesian island of Sulawesi had reached 420, state media said on Sunday, as rescuers scrambled to reach the stricken. Survivors helped to retrieve the remains of those killed. Sila ngayon na. The official Antara-Agency quoted the head of the National Disaster Agency giving in the coastal city of Palu, while authorities were increasing as you arrive from remote areas cut off by the 7.5 magnitude earthquake and 1.5 meter 5 feet high tsunami mga suki mga bayan, no? Kaya sinasabi ko dahan-dahan pang bilis pa pumasok ang tubig muna suki mga bayan, no? Okay. At this point, 500 people have been badly injured, his spokesman said. The hospital struggled to cope with the influx of casualty mga suki mga bayan, no? Kaya nga, panawagan din sa UN Secretary Antonio Guterres mga suki mga kabayan. Okay, sana even former President, he happened who live in Indonesia mga suki, sana pamagitan po of your foundation, Mr. Barack Obama and Mr. Obama, the casualty in Sulawesi, Indonesia, Mr. Barack Obama, no? Meron silang po Obama Foundation Incorporated, mga suki mga bayan, they can help from that foundation, mga suki mga bayan. Barack Obama, please, and former First Lady Michelle Obama kindly assist the victim of a tsunami in Sulawesi, Indonesia, no? May appeal, okay? Indonesian President Joko Widodo said the military was being called in the region to help search and rescue team get to victims and find bodies mga suki mga bayan, no? Okay, some government
Planes carrying relief is managed to land at the main airport in Palu, mga suki mga bayan, no? Officials said it would likely remain closed to commercial flight 4 days, mga suki mga bayan. Okay, hindi malapakan po ng aeroplano po ang Palu, mga suki mga bayan, no? They were concerned over the whereabouts, the hundreds of people preparing for a beach festival that had been due to start Friday. Disaster agencies go home to 350,000 people, partially covered bodies laying near the shore after the waves hit the coast Friday, mga suki mga kabayan, no? Friday pa mga suki. So since Friday, Saturday, and Sunday, then Monday ngayon, maaari pa marami pang hindi na bilang pumasok yung mga casualty, no? Okay. Okay. Survivor shifted through a tangled corrugated steel roofing, timber, rubber, and flotsam up to 50 pumasok yung mga bayan, no? Okay. O hindi sana masira yung mga structure, no? Sana problema, no? Pero kung inanod po, pati ba mga suki mga bayan, no? One man was seen carrying a muddy corpse of a small child, mga suki, mga bayan. Kaluin naman ito. Many did not return to their homes as rifle and ship shelter required the power corrupted shot could suffer damage home, mga suki mga bayan, no? Ayan. Good. Amen. Ang Bureau ng Administration ng Indonesia ay tumatalakay sa may sumbang sa lakuyan at makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balika ang programa ay patas sa lahat. Walang pinipilingan, walang pinatamihan, at walang pinatamihan ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Kaya mga sabihin na lang natin sa umagang ito, yung mga Muslim po ang namatay dyan, sabihin na lang natin ay inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mga suki mga bayan. Sana ang mga kaluluwa nila ay ligtas po sa ating hell, mga suki mga bayan, sa Inferno, and then yung mga non-Muslim na matay dyan, ay mix naman yan. Condolence na lang po sa mga naiwan na pamilya ng suki mga bayan, no? Condolences from programa Halwalo Special Opinion, balita at iba pa mga suki mga bayan, no? Hospital were overwhelmed with the influx of those injured, with many people being treated in an open air, mga suki. Open air nga yung paglalagay ng mga namatay sa open air, mga suki mga bayan, no? The tsunami was triggered by a strong quake that broke the building, sent local fleeing for higher ground, as turning wall of the water crashed into Palu, where there were widespread power. Sinabayan po ng pag-blackout, mga suki mga bayan, no? Pag dumating yung tsunami, tinamaan po ng tsunami, namatay po mga ilaw po, mga suki mga. Paano ka makaligtas, mga suki, walang ilaw, mga kababayan po, ang nangyari po dyan sa bayan yan, mga suki mga bayan, no? We all panic and ran out of the house when the quick said answer back with it. 39 years old Palu resident, mga suki mga bayan. Naalala ko yung maghawak ng megaphone ay sigaw ng sigaw ay hindi rin marinig, mga suki mga bayan, no? Dapat yung may siren sana, mga suki mga bayan ng bayan na yun, mga suki mga bayan, no? Okay, mga tagapagiging. Before midday, food, drink,
clean water mga suki mga. Kaya yan ang immediate, ang dapat assistant po, galing tulong, ay iyan po, kailangan po food, drink, clean water mga suki mga basic yan, mga damit, yung mga use gamit po ay dapat mapadugin mo ba yan, no? Pero basic talaga itong pagkain at saka inumin mga suki mga bayan, no? Okay. One last run, dramatic video footage captured from the chapter, parking ramp in Palu, nearly 80 kilometers, quick, epicenter, showed wave, bring down several buildings and large mosque mga suki mga kababayan, no? Grabe, no? Okay. Grabe ang tsunami mga suki. Bakit kaya bigla dumambot po ang mga suki mga bayan, no? Okay. I just ran and I showed the wave hitting home on the coastline sa Rosiganto. Like many Indonesian goes by one name mga suki, mga pakinig, no? Aral ito, aral. Lesson ito mga suki mga bayan, no? Malaki sa may subang kasalukuyan at nakapanood. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinatamihan at walang pinatamihan. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, about 7,000 people have been evacuated. The disaster agency said it was a terrifier. Said Jan Gelfan, a Jakarta-based official at the International Federation of Red Crescent Societies mga suki mobile combination. Okay, the Indonesian Red Cross is racing to her, surviving. Don't know what they find there mga suki. The massive tremors were felt hundreds of kilometers away, and there's been a little word about casualties. Donggula, a report of Palu, where at least one person was reported dead in quakes. Oh. We have heard nothing from said, and this is extremely worrying, Gelfan said. There are more than 300,000 people living there. It's already a tragedy, but it's yet much worse mga suki mga sa pangyayari po sa Sulawesi, Indonesia mga suki mga bayan. Balikan natin na iba. Ang gobernador sa Pilipinas ay malaki sa may subang kasalukuyan at nakapanood. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinatamihan at walang pinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Kaya paalala natin na sa mga, kahit ba rito sa mga General Santos, kung saan-saan maabot ng programa natin, lagi kayo maghanda ng emergency kit mga suki mga yung nakabox na ba, naka-ready na kung magkakaroon ng mga ganito, ayan ang unahing dikdik ng mga suki. Huwag kalimutan na yung mga ibang suki mga pera lang at saka yan ang dalahin, okay na mga suki mga bayan, na emergency kit, flashlight, yung mga gamot, tubig, ilagay po sa isang lapian mga suki mga. Dapat yan i-practice natin mga suki mga kababayan, na yung transistor radio ay dapat yan ay makahanda po mga suki mga bayan sa iyong emergency kit sa mga suki mga kababayan. Ako hanggang ngayon ay meron na mga suki mga bayan, na
lagi naghanda yan mga suki mga bayan. Kahit na madali ka, at least hindi ka masisisi mga suki mga bayan, no? Okay. Talaga na dapat sa bawat opisina may mga emergency kit mga suki mga bayan, no? Okay. Paalala natin sa mga gabi pa ay nangyari po, nag-struck po ang earthquakes diyan po. Magagaw dilim ng mga suki mga bayan, no? Nag-struck po diyan sa Sulawesi Island ng Indonesia mga suki mga bayan, no? So nakikita mo doon sa background, yung mga tao ay wala mga flashlight po mga suki mga bayan, no? Okay. Wala. Makita mo sa mga lansangan, sikit mga suki mga bayan, no? And then magkaroon ng power supply outage na cut po ang kuryente, no? Paano makita mga suki mga bayan? Hindi wala kang flashlight mga suki mga bayan. Kaya nga, paalala natin lagi sa programa natin, emergency kit, huwag bahay, kahit mga sasakyan, dapat po may emergency kit mga suki mga bayan, no? Kaya ka magbigay ang mga local disaster mga suki sa akin mga suki, parang pasaw kami po mga suki mga bayan. Okay, puntahan ko si Dr. Bong Dasira mga hingi ang mga suki sa kanya, no? Okay, emergency kit, itong si disaster official, Dr. Bong Dasira mga suki mga bayan, no? Hingi tayo sa kanya ng emergency kit mga suki. Okay. Picture supply, baka pasaw naman sa akin, okay? Picture supply by the disaster agency show the badly damaged shopping mall in Palu where at least one per 100 cabin mga sa umurong 1.5 magnitude yan. Hindi urong natin mga suki mga bayan, no? Okay, video footage show that the double arc yellow bridge had a collapse mga suki within the 2 meter arches twisted as the baba suki mga bayan, no? Okay, mahirap talaga labanin. Sa lahat, walang hinihilingan, walang pinatuloyan, walang pinatuloyan ang programa ito. Ang ay public service sa kakalinan at trabaho lamang. Okay, an AP reporter on the Sensio widespread damage some 50 meters inland. A key access road damage was partially blocked by landslide, the disaster agency has said. Neighboring Malaysia has offered to send her to a government spokesman toward AFP, adding Malaysia was waiting for Indonesia's supply. Okay. Malaysia, itong malapit po doon pwede po makatulong nangyari po sa Sulawesi, no? Itong sa mga masabang Malaysia ay pwede po mahinga ng tulong mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Yung mga sa mga galing sa kung saan bansa yan dapat makipag-ugnayan po mga suki mga bayan, no? Okay. Friday tremor was also felt in the Marshall, in its largest city, Makassar, the neighboring Kalimantan, Indonesia portion of Borneo Island, mga suki mga bayan, no? Ayan. Ang gobernador administration ng balita at malaki sa mga subang sa lakuyan at napakanaman. Mga politika, ang programa ay patas
sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho. Okay, the initial quick start and as evening prayer about in the world's biggest Muslim majority country. Salatul Maghrib bata mga suking mabayan, no? Prayer ng Maghrib yun ng prayer ng baba po ng araw po sa hapon na yung mga suking mga bayan. Salatul Maghrib ito, no? Okay. Tama-tama po mga tao. Itong sa kuna itong mga suking mga bayan, no? Timing yun. Okay, timing talaga, daming tao mga suking mabayan. Maganda na nga pagkasal mga suking mabayan, no? The initial Quaker Stock evening prayer about to begin biggest Muslim majority country on the holiest day and most especially busy mga suking mabayan, no? Okay, Indonesia is one of the most disaster-prone nation on earth. It lies on fire, where tectonic plates collide, and many of the world's volcanic eruptions and earthquake occur. Earlier this year, a series of powerful quake hit Lombok, killing more than 550 people. The holiday island Sumbawa. The nation had been hit by the string of other deadly quake, including a devastating 9.1 magnitude tremor that struck off the coast of Sumatra in December 2004. The Boxing Day quake triggered a tsunami. 220,000 throughout the region, 168,000 in Indonesia mga sumubayan, no? Ayan. Ay, Restriction ng nakalakay sa naisip ang kasalukuyan at napakamahan. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Grabe ang nangyari, no? So, yan po ang balita ko tungkol sa disaster yan po sa mga sukimabayan, no? Ay, nako. Okay, bakit kaya tumaas silang property? Basahin natin ang matapos ng balita natin. Residential property prices up 4.8%. Bangko Sentral ng Pilipinas mga sumama. Balitang negosyo mga sumabayan, na residential real estate prices led by condominium unit by 4.8% year, 1 year as of end June. Bangko Sentral ng Pilipinas said in a report over weekend mga sub. Maganda magbenta, no? Yung mga may condominium yan
magbenta and then bili naman bago mga suki mga bayan, no? Mataas ang presyo ng real estate mga suki mga bayan, no? Ang gobyerno ng restriction ay sanay subang kasalukuyan at nakapanahon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakahinan at trabaho lamang. Okay, ituloy natin ang balita ito based on the quarterly residential real estate price index, REPI, which measure the average change in the housing prices. Range of property prices increased to 117.2 compare 11.8 the same period of 2017. On a quarter basis, REPI was up by 0.100 and March this data is derived from report on the residential real estate. Only the big bank and smaller big bank data are used. The RREPI provided value to Bangko Sentral ng Pilipinas in assessing the real estate and credit market condition in the country. Bangko Sentral ng Pilipinas reported of a townhouse rose umangat po by 13.3% to 127.1 12.7 benta na kung meron na sigurado nakita ng mga suki mga bayan na okay benta talaga yung kumuha ng mababa na nibenta na yung mga suki mga bayan na napagkakitaan where prices of condominium unit 39.1% to 141.1 from 1 to 9.3. Single detached attached houses also increased by more than 0.8% to 1.4% from the 0.6 mga suki mga ba ng tagapagili. Okay, the RREPI data, however, showed the price of the duplex decreased by 4.1%, 99 from 102.6. The BSP said the indices for duplex exhibit more brutality due to relatively small number of reported real estate loans. Duplex units accounted for only 0.36% of the total new housing units submitted during the period. Bangko Sentral ng Pilipinas lists townhouses from apartments that provide no data or index for apartments because of a very few observation. Generally, the different townhouse and apartment in the home buyer owners. Okay, na kumuha ako ng office, mga suki mga bayan, commercial po mga suki, mataas yung mga suki mga bayan, no? Isang kwarto lang, and then ilagay po doon ng ang studio po mga suki mga bayan, no? Mataas talaga ang presyo ng real estate mga suki mga bayan po. So, nakabayad na sa awa ng Panginoon, nakabayad na po mga suki kahapon po. Napakataas ang pang-renta ngayon mga suki mga kabayan. Kaya
mula bukas o makalawa, hindi na makita nyo rito ang studio dito suki dito sa studio dito mga suki mga bayan, no? Lipat ito. Lipat ito mga suki mga bayan, no? Okay, different between the townhouse as an apartment, the home by ownership mga alis ito rito sa lumang studio mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, the BSP said the average residential property in the National Capital Region, NCR, an area outside of the increase by 5.1. Masigit kasi rito, no? Maliit. Kaya nga, hanap tayo mga size mo at saka decent studio natin mga suki mga bayan, no? And 4.1% year-on-year mga suki mga bayan, no? The NCR showed higher growth in the prices of and townhouses were registering decline in the areas of a single detached house and duplexes. The type of a housing unit in areas outside the NCR increased during the period. Universal and Commercial Bank and the Trade Bank indicated that 77.1% of real estate loan were for the acquisition of a new housing unit in the second. This is 7 out of 10 borrowers mga sumataas, no? 7 sa 10 mangutang puro po pag-acquisition ng bagong bahay mga suki. Okay. By type of housing unit, 46.1% of residential property mga suki. Ako 3 beses na ko nung nandito ko sa Jensen, palit ko ng tirahan mga suki mga bayan, no? Okay, pangalawa itong tirahan ko ngayon, iwan itong ito mga suki mga bayan, lipat naman. Okay. Pag hindi, ganun na rin ito, ay lipat po mga suki mga bayan, no? The type of housing unit, 46.1% of a residential property loan were for the condominium method by single detached unit over 6% and townhouses with 7.8%. By residential real estate loan granted to be in the National Capital Region for the purchase of a condominium unit, while loans granted in the area outside of the Capital Region for single detached houses, the BSP said. Region, by region 5.2% of total residential real estate loan outside of the Capital Region, the Calabarzon area, largest portion of this loan at 37.9%, followed by Central Luzon with a 6.9% and Central Visayas at 5%. Western Visayas, in the meantime, accounted for 5% of the total loan. Head of the NCR, while Davao region has 3.5% and Northern Mindanao with 1.7%. Together, the NCR and the 600 accounted for 96. A total housing loan granted by bank, said the BSP. The RRAPI first report was released in 2016, BSP circular number 8.2, issued November 2015. The required for every bank to submit a quarter report for the RRAPI. Okay, mga kababayan, no? Ayan. Sa lahat, walang
Walang pinapamitihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Kung ganito mga sumabayan, usually inflation rises to 1% in September. Sila ay worried na, mga ganang increase. Worried 2.1. Inflation in the Eurozone rose above the target level of European Central Bank data. So, the keeping further pressure the ECB scale back its crisis era stimulus mga kami. 2.1% ay crisis na sa mga sukimabayan na. Okay. Tayo sa atin ay mataas talaga, no? Okay. We start in 19 country single currency block age to 2.1% in September. That the ECB's target of a year of lower than 2%. However, closely watch for inflation's interest rate out energy are going to take mga sukimabayan. Fell to 0.9% in September from 1% in the previous month. Worried na nga sila, maliit lang, no? Okay, the ECB is firmly under the pressure to end the stimulus program that is blamed for imposing a long period of a low interest rate that has punished and failed to boost growth to desired level. Introduced in 2015, the mass bank finance scheme currently sees by 30 billion euros, 35.1 billion government and corporate bond per month, funds to the financial to stock and lending economic growth and inflation. Earlier this month, Fonseca confirmed the parties last monthly purchases by Hubprom, government winding up. Meanwhile, the ECB plan to keep its rate at the low at least until the second half of 2019. Yan po ang balita po sa 2.1 worried po ang taga-Eurozone mga kabayan, no? Okay. Tayo, may get 6 na mga kabayan, no? Okay. Okay. Okay, palagay ko tama na mo ng balita mga suki mga orasan natin. Nako, ang bilis, no? Pwede na. Dito mo na ang balita natin, no? Kandidata natin, mapada kaya itong si Atty. Manny Sidlo, mga suki bayan, saan na makarating? Hindi ito si Bongo, mapada kaya? Okay, ito hindi pa sigurado mga suki mabayan, no? Parang mag-alangan pa itong mga suki mabayan, no? Sino mga suki mabayan sa estimate naman mga bayan, no? Okay. So, ayan. Tama na ang balita natin mga kababayan, no? So, paalam natin tayo dito sa programa. Binamit naman ko sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita, di ba pa sa araw ng unang araw po ng Oktubre mga mga bayan, no? Tulong tayo diyan po sa Sulawesi, no? Hindi pa eksakto kung ilan po ang namatay diyan po mga mga bayan. Okay.
Okay. Palagay ko, tingnan na lang sa hashtag, mga sumabayan, ang balita natin sa umaga ito mga sumabayan, no? Okay, last is fire muna ng politics sa national advice natin mo, no? Okay.